usually goes this way. Minsan, tulad ninyo, may mga graduates na who have already been successful in their own lives, nakaisip sila na magka-homecoming tulad ng inyong ginagawa ngayon. And they opted na gaganapin ang kanilang homecoming sa bahay ng kanilang professor. So, andun sila, happily, they're sharing their lives, kwentuhan, ang sasaya ng pinagkukwentuhan nila. Habang lumalalim ang gabi, then nagiging serious yung kwentuhan. Yung mga stress sa buhay, yung mga problema na nababanggit na, ayan na. Tapos, lalong-lalo na sa mga sa trabaho, yung mga trials, sukanod na. So medyo mabigat na yung mga pinag-uusapan. But anyway, yung mga pangyayari noon, isipan ko, ay yung kayo na mga estudyante, o ano ba yung mga pangyayari noon, hindi ko na maalala ngayon. Ang tanging naalala ko ay yung mga pagmamahal ninyo sa amin bilang mga guro ninyo. No? At 33 years ay napakahabang panahon na. At napakalaking pasasalamat namin na hindi pa rin ninyo kami nalilimutan sa panahon na iyon. At yun ang malaking pasasalamat namin sa inyo na sinabi ninyong bahagi kami ng inyong buhay, no? At naging bahagi rin kayo ng aming buhay. Maraming salamat sa inyong batch 86. Love is alive, so we begin. Wala akong masabi kundi thank you very much kasi 33 years, naging part pa rin kami ng new celebration which is very, hindi ko ma-express kung ano nag-feel ko ngayon. Overwhelming ang pasasalamat ko sa inyo. And I'm so grateful that almost all of you are successful in your chosen career. Okay, God bless and Merry Christmas. Okay, this is the Damasco. A blessed evening to everyone. Actually, and I are a high school mentor. But some of you here were my grade 1 pupils. I'm very happy to see you all living the vision and mission of your alma mater, Our Lady of the Lilies Academy. I'm very glad that you have grown up to be a very good citizen. And this is the second time that I have attended this reunion in the house of Gigi. But
is not as big as this. So, thank you very much for inviting us, inserting us in your hearts and mind in this special occasions. Thank you, and thank you. Merry Christmas, Happy New Year, God bless, and may God keep us all in His name. Thank you. Nung batch namin, sila, second year ako pumasok eh. Pilipino po, Ma'am Nora. First year. I mean, back subject ko. Kaya nag-graduate ako ng high school, Pilipino ko hanggang third year lang. Kaya may kaklase din ako sa batch 87. Kaya sabi ko, kaya napakagaling ko sa Pilipino. The irony is yung daughter ko, yung eldest daughter ko, awarded siya sa Poveda ng Filipino. Yung favorite class niya. Nung pinakita ko yung grades ko na 75 lahat. That happened, Dad. Okay, now it's male. Good evening to everybody. Well, napakasaya ko, napakasaya namin at kami ay inyong inimbitahan sa inyong grand reunion after that 3 years. Nagpapasalamat ako at nakita ko na naman kayo na matibay ang kalooban, matatag. Gagaling din yan, ha? Anyway, nung sa CAT natin, we are number 1. Yun nga lang, yung tinanggap si sister na lalaban tayo sa entire Pangasinan. Ang kalaban sana natin ay yung Bimali Catholic School. Pero ang contribution natin kasi noon is 20,000. Mayroon si sister. Sayang na. At that time, 6 years na number 1 na ang Bimali Catholic School. Ibibigay na sa atin sana. Pero umaya si sister. Sayang. Anyway. Nakikita ko ang leadership ninyo. Napakaganda. Matatag kayong talaga. So, ngayon at Christmas, magkita-kita kayo ulit. Everybody are blessed by our Lord. Medyo natahimik. Pero napakasaya ko talaga. Dahil parang pareho pa rin nung maliliit kayo nakakasama namin sa training. Magaganda pa rin ninyo at saka ang gagwapo. Lalo na nung katabi ko. Anyway, itong pangatlong beses na akong napasama sa class 86. Palagi sila akong tinatawag kamay kapag may reunion. So, I'm very happy. At ako yung imbitahan. Kung nagagay naman kasi Dr. Palato. Siya na, may stroke. Pero sana, magaling ka na, magaling ka. Magaling na. Magaling na siya. A million thanks to everybody. Merry Christmas and a Happy New Year to everybody. Thank you, sir. Strangers again, strangers again, strangers again. Sabi niya sa akin dati, sabi niya, alam mo Clem, sabi niya sa akin, dapat ikaw ang Corps Commander. Talaga sir, sabi ko, bakit hindi ako Corps Commander? Kasi XO hiningi mo, sabi niya. Totoo yun sir, XO hiningi ko kasi Lieutenant Colonel yun eh, di ba? Sir, bakit Major binigay niyo sa akin? Ako naging ko radyo, kasi malakas na yung boses ko. Kaya yung sumisigaw, tapos tumatakbo. Kaya yun yung ano ko, naalala ko rin. Next. Modesto Bonifacio.
Di ka pakikinggan. Good evening everyone. I'm so happy to be with you. Kasi alam nyo, noong naalala ko pa, 24 years old ako noon eh. Nung nagturo ako sa inyo, oo, para akong totoy, batang-bata pa. Ngayon, bata na isip. Pero pag nakikita ko ngayon, parang walang nagbago. Lalo kayong naging maganda, naging, makikita mo, mga guwapo. Okay, ha? Okay. Hindi joke ito, ha? Baka sabihin niyo, joke. Hindi. Right. Pero joking aside, I'm really very happy to be with you. Thank you for inviting us, your teachers. Kahit pa paano, after 33 years, naalala niyo pa rin kami. So thank you very much. Thank you. Merry Christmas. And lahat tayo maging prosperous sa New Year. Isasayaw ko. Good evening. Double citizen na rin ako eh. No? A retired public school teacher na. Kaya, relax to the max. Pero nung minsan ay binuksan ko yung cellphone ko, may message, sabi, you are invited to attend yung bus 86. Sabi ko, naalala pa kami mag-asawa. Kaya maraming salamat sa inyo. Thank you very much sa pag-aalala sa amin bilang inyong mga guro. Merry Christmas and Happy New Year. Hello everyone. Sorry for being late, pero I just wanted to be holy kasi nag-attend pa ako ng simbang gabi, kaya ako well, anyway, nice to see you all grown up with all your, I don't know if you already have mga apo, pero ako zero. Wala pa si Don na wala pang asawa si Don. Well, anyway, I'm very, very happy to see you all. And nice meeting lahat. And I know you're all successful. And we are very proud of you. Thank you. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock.
tuligin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago ay naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw-sumunod ka sa hirap na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw-sumunod ka sa hirap na panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Rock, baby, rock. Dahan-dahan lang, Rock, baby, rock. ako'y mag-aabang. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na't kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago ay naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw-sumunod ka sa hirap na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw-sumunod ka sa hirap na panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin masasayang awitin.